Hello guys, magandang araw sa inyo. Welcome back to my channel. Sa video ito, gagawa tayo ng tea sa kibble tree. Kailangan ito yung tea para kung may porsyon na pupunta doon ng kable, dito na siya dadaan. O di kaya galing dito yung kable natin, dito din siya dadaan. Kaya kailangan natin ng tea sa kibble tree natin. Pero bago ang lahat guys, intro muna tayo. Ngayon guys, pabalik tayo rito kung paano ba magpabricate tayo ng tea na kailangan natin sa kibble tree kung walang mga fittings or mga ilbo na kagaya nito. Kailangan natin magpabricate nito. Paano ba gumawa nito guys? Ito yung ano natin, sample. Ito yung kibble tree natin. Ito yung ipapabricate natin. Paggawin natin ito ng tea. Yan, yung papunta dito. Ganun ang gagawin natin. Ngayon, yung gagawin natin, halimbawa, ito yung cable tray natin. Ito ay 50 dito na side. 50 mm. Dito naman ay 100 mm. Dito din sa kabila ay 50 mm. Kaya pag sumahin mo ito, yung dalawa nito 100 by 50 mm siya yung cable tray natin. Ngayon, paano ba ano ito? Kung halimbawa ito ay 6 meters or 3 meters kasi kalimitan sa cable tray natin, ang length niya ay 6 meters or 3 meters. Ang gagawin natin, kukunin natin ito ang sentro natin. Kukunin muna natin yung total length niya. Ang total length niya ay 40 cm or 400 mm. Kaya ang kalahati niya ay 20. Kukunin natin yung kalahati. Ito yung kalahati. Tapos, markahan natin. Buhitan natin ang diretso. Pag nakuha nyo na yung nakaguhitan nyo na, kukunin nyo na yung ito yung size din ito. Halimbawa, 100. Kukunin din natin ito yung 100 niya. Bali, hatian natin ito. 5-5 din dito. 5 din sa kabila. Yan. Ngayon, guhitan din natin ito guys. Kaya nakuha na natin yung 100 niya. 100 mm. Ayan. Tapos dito sa kabila. Kaya naguhitan nyo na ito guys. Kukunin nyo naman ito. Kailangan makakakuha kayo ng ganito para yung cable tray natin hindi ganito na pagsalpak mo. Na diretso te. Kailangan may ano siya, reduce siya na ganito. Kaya para yung kable natin makaloop siya ng maganda yung loop niya, hindi sa naka-tidy na ganito, naka-ganito din siya pag nilagay natin. Ngayon, kukunin natin dahil ito ay 100, kukuha tayo dito ng kabilaan dito. Kabilaan din ito, 5 din dito, 5 din dito. Kukunin din natin 5 din dito para maka-reduce tayo ng ganito. Ang kinalabasan na yan ay 70 mm. Pag magkabilaan na, pag sinintro natin mamaya. 5 din dito. 5 din dito sa kabila. Yan. Bale yung tatabasin natin guys, ito. Ayun na, nakuha na natin. Bale, ang kabuuan nito ay 20. Mula dito sa sentro,
10. Dahil kinuha natin, kumuha tayo dito ng 5, kumuha din tayo dito ng 5 cm or 50 mm. Ngayon, ito yung tatabasin natin dito, guys. Tatabasin natin ito, tatabasin natin ito, pati ito, kukunin natin ito. Tatabasin din natin ito dito. Ito yung kanto na to. Ayan. Pag halimbawa yung cable tray nyo ay 200, dahil ito ay 100 by 50 mm, bali pag 200, yung travel nyo rito, may bawas nyo rito ay 10, tapos 10 din dito para malaki yung radius na ganito. Dahil ito ay maliit lang, kaya ganito ang kinalabasan. Ngayon, tatabasan na natin ito, guys. Ito, tatabasan natin ito. Tatanggalin natin ito. At saka ito. Ngayon, guys, natabas na natin ito. Ayan, ha. Natabas natin yung kabuuan nito ay... Natabas nito ay... 20 na. Ang tinabas natin, yung binawas natin dito, 20 centimeter or 200 mm. Nabawas natin. Ngayon, kukunin natin nito ang sentro niya. Kukunin natin yung sentro nito. Bali, kukunin natin yung 10. Bali, ito yung sentro niya. Tapos, kunin natin yung bawat side. Yan ang sentro ng 10 natin. Kunin natin yung bawat side. Yan, bawat isang side dito. Tapos, isang side dito. Dito natin ilalapag yung dudugtong natin dito, mamaya. Yan. Balikunin natin ito, yung gilid niya. Tapos, gilid din ito. Bali dito yung sentro nito. Ngayon, ito naman yung tatabasin natin, guys. Yung idudugtong natin dito. Yan. Tatabasin naman natin ito ng 10 cm naman mula dito, papunta dito. Mula dito, papunta dito, tatabasin naman natin yung gilid nito. Magsuka tayo rito ng 10 centimeter, dito din sa kabila, 10 centimeter din. Bale, ito lang yung kukunin natin, guys. Ito yung tatabasin natin, ganyan dito sa kabila. Dito din tatabasin natin, kukunin din natin ito. Tatabasin natin ito. Ito. Saka ito. Yan. Ito lang yung tatabasin natin. Ngayon, guys, natabas na natin ito. Bali, yung tinabas natin dito ka, guys, sinabi ko 10. Ibig sabihin, hanggang dito lang tayo pag nilapag natin dito. Yan. Bali, yung ito ay sa kalahati nito. Ibig sabihin, dito lang tayo sa 5 nito, 5 cm lang tayo. Hanggang dito lang tayo. Ito niya ay dito natin ilalagay, hanggang dito lang tayo. Ayan. Ngayon, awang ito, di ba? Ang gagawin natin, kumuha tayo ng ano? Bali
Tatabas din nata tayo nito ng kagaya din ito, kung perforated. Tatabas tayo ng ganito para gamitin natin para dito. Para mawala yung awang nito. Ito yung gagawin natin kasi ito na ay magiging sibin na ito dito. Ayan, sibin ha. Ito din, sibin, magiging sibin na rin ito. Ayan, 7 cm. Pero yung binawas natin dito kanina ay 5. Tapos dito, 5 din tayo. Yan. Bali lahat, total ay 10. Ito lang yung papalagpasin natin dito. 5 din dito. Yan, sa kanto nito at saka ito. Sana nakuha nyo guys. Ngayon, tatabas tayo dito ng ang haba nito ay 17. Dahil pa-overlap natin dito mamaya ng 5. Pa-overlap din natin dito ng maya ng 5. Lalagyan natin ng bolt. Bolt pala. Bolt and nut ang ilalagay natin dito mamaya. Itatabas natin dito. Ngayon, tatabasin ito natin ito ng kalahati. Hatiin din natin ito. Dahil katabas tayo ng 170 mm, ang itatabas natin dito dahil overlap natin dito ay 5, overlap din natin dito ay 5, ito ay 7. Dito parehas, di sa kabila parehas. Tingnan mo yan, dapat eskwalado guys, yan. Naka-eskwalado siya. Or naka-angle. Yan, dapat naka-angle tayo. Kung magpipix na tayo, dapat ay naka-angle yung cable tray natin. Ngayon, tatabasin natin ito ng kalahati. Hatiin natin ito. Papunta rito. Tapos, tatabasin din natin. Kukunin natin ang kalahati nito ay 5. Yan. Tapos, guhita natin. Yan, nakuha na natin yung kalahati nito. Yan, tatabasin natin ito. Yun ang igagamitin natin dito sa kabilaan para mawala yung awang nito guys. Ngayon, natabas na natin ang dalawa guys. Bali, ito yung gagamitin natin dito. Mamaya. Hiwain natin ito dito ng 5. 5 din sa kabila. Pero pag sa tunay, grinder yung gagamitin nyo na panghiwa. 5 dito. 5 din dito. Five din dito guys. 5 cm. Tapos 5 cm din dito. Titingnan nyo kung 7 lahat. Kasi yung 7 dito yan. Yan. Ngayon hiwain natin ito dito. Para bumuka siya. Ito. Hiwain natin ang diretso lang. Ito. Paiwa natin ito. Bali ito yung side. Hiwain natin. Para bumuka siya. Ngayon, hiwa na natin. Ito yung ibubukahin natin na ganito. Kailangan ito. Dito ay naka-grinding din para maganda yung buka niya. Ayan, nakabuka na. Yan ang ilagay nyo dito, guys. Yan. Kailangan naka-ano tayo dito. Bolt. Tapos ito, ganito din sa kabila. Kailangan hiwain din natin ito ng 5 din dito sa kabila. 5 din dito sa kabila. Kaya yung matira ang 7 dito. So atin ang pati ng 5. Din dito.
Tapos kailangan 7 yung lalabas para dito. Kasi 7 cm siya. Ngayon, hiwain naman din natin ito, guys. Diretso din dito para bumuka siya. Ngayon, ibubuka din natin kagaya nito. Diyan yung sa tapal, guys. Yan, ganyan. Tapos, ang gagawin natin ay kailangan naka-bolt ang nut yan dito para hindi siya bumuka. Ganun lang yung paggawa ng tin natin, guys. Fabricate ng tin natin sa cable tray natin. Lagyan natin dito ng ano, ng bolt and nut para kumapit. Ganun lang yung paggawa ng tin natin. Hindi, di ba parehas na sa dito? Pag nakita natin, ganito na yung mangyayari sa drawing natin. Sundan nyo lang ginawa ko. Pero pag sa ano, ladder type na cable tray, hindi mo na kailangan ng ganito. Pag sa ladder type na cable tray, ito ay pang perforated lang na ginagamit natin, na ginagawa natin ng kagaya nito. Maganda na ito pag nalagyan natin ng bolt and nut. Ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo, guys, kung bakit ba kailangan ba natin ng T ito. Halimbawa, yung cable natin dito nang gagaling na porsyon, tapos pupunta rito, kaya kailangan natin ng T. Halimbawa, ganyan. Yung cable natin, may porsyon na pupunta rito. Yan. Kaya kailangan natin ng T. Halimbawa, dito din na side, may pupunta din sa dito, kaya kailangan natin ng T sa cable tray natin. Ganon yung halimbawa nyan. O di kaya dito din ang galing yung cable tray natin, papunta din dito. Yan, o di kaya dito din galing, papunta din dito. Kaya ganon lang yung purpose ng cable tray natin na may T. Sana, guys, may natutunan kayo sa video ng ito kung paano gumawa ng T sa cable tray natin na ganito lang. Yung paggawa, sundan nyo lang yung ginawa ko. Kung gusto nyo mapraktisin. Ingat kayo lagi kung saan kayo naroroon. Hanggang sa muli. Paalam. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.